Pangasinan hindi bagsakan ng iligal na droga ayon sa PIDEA at PPO. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Nilinaw ng Pangasinan Provincial Offices ng PIDEA at PNP na hindi bagsakan o transshipment ng iligal na droga ang lalawigan kasunod ng malakihang operasyon noong Oktubre 2025 na kinumpiskahan ng milyong-milyong halaga ng kontrabando sa mga bayan ng Bugaryon at Labrador. Sa naging talakayan sa Sangguniang Panlalawigan, binigyan diin ni PIDEA Pangasinan Provincial Officer IAV Dexter Asayco na napipigilan ng sanib puwersang operasyon ng dalawang tanggapan ang tangkang gawing bagsakan ng droga ang Pangasinan. Sir, yung ano ko doon is we are trying to make Pangasinan as a transshipment point kasi. Pero dahil sa mga hakbang na ginagawa natin, ayun nahuli yung sa Labradorin, sa Bugalyon. At the same time, yung mga attempt na hindi na natuloy kasi meron after that October 2 incident operations, meron pang sumunod dyan. Iginiit ng opisyal ang naturang pahayag matapos ang bahagyang hindi pagkakaunawaan sa gitna ng sesyon kung saan sumang-ayon si Asayco nang matanong kung transshipment ng kontrabando ang lalawigan. Parehong sentimiento rin ang inihayag ng kapulisan na si pinaigting ng reduction operations upang masawata ang illegal na droga at maprotektahan ang komunidad mula sa bantang epekto nito. I think, because, assessment po namin yung nakuha dito sa Labrador at the same time dyan sa Bugalyon is they're only trying, parang tinetesting nila dito kung magpapagsak sa dito at yung manggagaling dyan sa shoreline ay kung pwede. Nilinaw din ni Pangasinan Vice Governor Mark Lambino na puspusan ng hakbang ng pamahalaan upang mapigilan ang pagtalamak ng bentahan at paggamit ng iligal na droga sa lalawigan dahil patuloy na nadadaanan ng mga drug personalities ang lalawigan at hindi transshipment point o bagsakan. Ang nangyayari po kasi dun sa mga pupasok po dito sa particularly sa Northern Luzon, medyo loosely used yung term na transshipment. Dumadaan kapag bumabiyahe po from Northern Luzon or sa Southern Luzon, talagang dadaan po yung mga yan by land sa Pangasinan. So, dinadaanan po. But it doesn't mean na sa lalawigan ng Pangasinan po, yun ang gagaling. So, we have to clarify that. Kaugnay nito, tiyak ng mga nabanggit na ahensya ang pagsasanib puwersa upang mapigilan ang mas malalang epekto ng pinagbabawal na gamot sa mga komunidad. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.